Narito ang programang totoong totoo, Tambayan sa TWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahalagang mga issue. Tambayan, Tambayan sa TWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa TWIZ. Especially dedicated ito sa ABS-CBN. Magandang tanghali po sa inyong lahat, mga katambay, mga mahal nating tambayers at mixers dito sa programang Tambayan sa DWIZ. Ako po si Attorney Nick, makakasama niyo ng isang oras. Ang oras po ngayon ay 12:05 na po ng tanghali. Kung meron kayong mga katanungan, mag-text lang po sa 0918-350-2378 o kaya ay tumawag sa linya namin na 470-1750-54. Wednesday ngayon, Tax Wednesday. Ako po ang nakatoka ngayon at pwede ako ngayong araw nito dahil medyo busy-busyhan po tayo dahil nga nagsimula na ang Repertory Philippines na Dula Stage Kiss. Ayan, kaya hindi niyo ako nakakasama. Pasensya na ha. Buwan ng Pebrero kasi hanggang March 1. Mamaya pag-usapan natin yung tungkol doon. Pero sa ngayon, pag-usapan natin itong dinededicate natin. And now, the end is near. Diba? O, kumusta naman kayo dyan, kapamilya? O, kinakantahan kayo ni Matt Monroe. Ayan, bati-batiin muna natin. Okay, Maria Lepiten Fulterer. Hello po, Bebot Monterde. Ayan. Okay, teka ha. Sino-sino pa ba? Mag-message lang po kayo. Abechay Contreras, watching from Macau, China. Paolo Miguel Cordoves. Ryan Sally. Okay. Ryan Francisco. Yes, mag-isa po ako ngayon. Okay, wala pa si Boklo. Pero anyway, sasamahan niyo naman ako, di ba? Like niyo lang po ng like at i-share niyo po ng i-share itong programang ito. Pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa ABS-CBN, yung co-warranto at saka yung mga structure, corporate structure nila kasi hindi ito nadi-discuss eh. May humahanas, like si Vice Ganda, humahanas daw na bayad naman daw lahat ng buwis. Tapos may mga humahanas na 11,000 daw ang mga empleyado, etc., etc. So tingnan natin kung may katotohanan ba ang mga pinagsasasatsa at mga pinagngangawa ng mga ito. Diba? Alamin natin. So tingnan muna natin. Alam niyo ang ABS-CBN kasi, nagsimula pala yan, Bolinao Electronics Company. Bolinao. Pangasinan yun, diba? Ang Bolinao. Oo. Pangasinan. Okay. Yang Bolinao na yan, 1946 katatapos pala ng gera, nag-assemble pala yan ng mga radio equipment, mga kagamitan pang radio. Okay? Ang mga sasabihin ko po sa inyo ay hango. Hango po yan sa audited financial statements o yung tinatawag na AFS ng ABS-CBN Corporation. Consolidated ang fina-file nila. Ibig sabihin, yung ABS-CBN nagfa-file hindi lamang para sa kanya kundi para sa lahat ng mga kumpanyang na siya rin ang nagmamay-ari. Okay? Ang tawag dito ay mga subsidiaries. Okay? So isang buong malaking kumpanya yan, ABS-CBN Corporation at yung mga subsidiaries, nagfa-file sila sa SEC ng tinatawag nating audited financial statements at nakasaad dito ang maraming bagay-bagay pinansyal at legal tungkol sa kumpanyang yan. Maigi malaman natin ito kasi marami tayong naririnig eh, na kung ano-ano yung nililito tayo ng mainstream media. Hinahalo nila yung sinasabi ng co-warranto petition at saka yung sinasabi naman na mga hindi nagbayad daw ng utang sa DBP, pinaghahalo-halo. Kaya ngayon, hihimayin natin, ipapaliwanag natin para maintindihan nating lahat. Okay? Ikalat nyo po ito para mas lalong maraming makaalam. Okay? So yun nga, nagsimula ito nung 1946, katatapos pala ng gyera. Ngayon, radyo lang equipment. Kasi ang kauna-unahang radyo naman sa Pilipinas ay hindi naman ang ABS eh, kundi ibang station yon, di ba? RH, DZRH. Ito ay binabanggit natin bilang kaalaman. Okay, DZRH ang kauna-unahan sa Pilipinas. Ngayon,
Yang Bolinao ay pinalitan ng pangalan, naging Alto Broadcasting Company or Corporation, AB. Okay. Alto Broadcasting Services yata, parang ganon. Ha? System. Alto Broadcasting System. Okay. Tapos itong si yung lolo siguro ng mga Lopezes, si Senior Lopez Senior, meron siyang isang kumpanya. Hindi ko na lang binuksan sa aking phone kasi matagal mag-ano. So base na lang sa naalala ko, no. Meron din siyang kumpanya, yung tinatawag nating CBN, okay? Oo. May ibig sabihin din 'yon, yung CBN na 'yan. Teka, basahin ko na nga, tingnan natin ha. Ang bagal kasi ng telepono ko eh. Ha? Ha? Chronicle Broadcasting Company. Oo, yun. Network. Chronicle, yun. Broadcasting. Swerte ko, nandito si Kuya Winner. At ako ya tinutulungan. Okay. Ayun, CBN. Okay. Ngayon, yan ang kauna-unahang nagkaroon ng telebisyon dito sa Pilipinas. Okay, nagsanib puwersa sila at naging ABS-CBN. Okay? At nag-applyan ng prangkisa at later on pinalitan na 'yung pangalan, naging ABS-CBN Corporation na. Yan. Later on, Broadcasting Corporation. Ngayon ang inyong talagang pangalan niya. Okay. Pero tingnan natin ang kung paano ito nilikha. Okay. So una, radyo muna siya. Tapos may kumpanya itong si Lopez na telebisyon, pinagsama. Kaya nagkaroon ng TV at radio. Okay. Ang radio, may AM at saka FM sila. Yung AM nila, yung DZMM at yung kanilang FM ay yung 101.9. Okay? Okay, so alam nyo na, no? So, yan. Ngayon, segue tayo. Alam nyo ba na nung ito ay nagkaroon ng na-set up as a corporation, ipinanganak ito February 1, 1967. Year of the Horse. Kalaban ng Year of the Rat. Oh, di ba? A Year of the Rat ngayon. Kaya, goodbye! I hate to say you go, but have a good time. Diba? Ayun. Kaya huwag na kayo umasa ABS-CBN na ma-form pa kayo, na magtutuloy-tuloy yung prangkisa nyo dahil kalaban ninyo ang Year of the White Metal Rat. Anyway, yun nga, yun ang nung nagtayo siya. Ngayon, tignan natin ang, at nakabatiin natin ha, Hirashita Briones Dolores, Edna de Guzman Biguasen, yes, Maria Mamoto, Maludes Caballero Gutierrez, Happy Valentine's. Ano yun? Ano yung Valentine's? Wala akong alam sa mga ganyang Valentine's. Oo. Kayo na lang ang mag-Valentine's. Meron bang ganon? Wala namang holiday na ganon na. Kuya Winner, meron ba? Wala, di ba? Hindi ako na... Wala ko. Oh, Ani Gachanyan, Agni. Hello. Ang ating class valedictorian. Okay. From Osaka naman si Mia Blanco Temporaza. So, yun nga. Nagtayo itong kumpanyang ito. Okay. Ngayon, bago itinayo ito, yung tinatawag na ABS-CBN Corporation, merong nag-exist na Lopez Incorporated at saka Lopez Holdings Corporation na ang pangalan dati ay Ben Press Holdings Corporation. Okay? So, pinalitan yung pangalan, naging Lopez Holdings Corporation. At meron itong mga ito na 79% voting rights sa ABS-CBN. Kanino yung natitirang 20%, 20 plus percent, hindi ko alam. Kasi hindi inilagay dito sa AFS ng ABS-CBN Corporation. Hindi inilagay. So, hindi natin alam kung bakit nila tinago. Alam nyo kasi, mga auditors, pag naglalagay yan, sinasummarize lang nila. Hindi nila nilalagay yung kompletong-kompleto. Nasa sa inyo na kung maghahalukay kayo ng karagdagang impormasyon. Pero maliwanag na maliwanag na nakalagay sa AFS nila, 79.32% ang voting rights ng Lopez Incorporated sa ABS-CBN Corporation.
Okay? So yung natitirang, kumbaga 80% yon, yung natitirang 20 or 21%, hindi natin alam kung sino ang magvo-vote dyan. Ngayon, may isinulat itong si Bobby Tiglaw na ang sinasabi niya sa The Manila Times na may mga PDR na naman, Philippine Depository Receipts, na in-issue itong kumpanya ng ABS-CBN Corporation. At nakasaad din yan sa kanilang AFS sa mga notes. Alam niyo, mga kumpanya kasi meron niyang finafile sa SEC na AFS kasama yung mga notes. Okay. So doon sa notes na kasulat doon, meron nga silang PDR. Parang yung nangyari sa Rappler. Okay, ang kaibahan, ang sa Rappler kasi merong karapatan na magdesisyon ang may hawak ng PDR sa mga corporate affairs ng Rappler. Pero dito sa ABS-CBN, hindi sinasabi kung ano yung nilalaman nitong PDR nila. Basta't ang sinasabi lang dito, may karapatan sila na makakuha ng mga benefits kagaya ng mga dividendo. Kung ano man yung makokolekta o kung ano man yung share sa profits, may karapatan. Okay? So yun. At ang PDRs na ito ay in-issue nga sa isang American company, Capital ata ang pangalan, at ang isa naman ay sa UK. Okay, so PLC, ibig sabihin ng private limited company. So may dalawang kumpanya na may hawak ng PDRs. Okay, at ito ang nasilip ng ating Solicitor General, si Kalida, na sinasabi niyang may mga PDRs nga raw at malamang binibigyan ng karapatan ang mga foreign germs na naman sa mass media ng Pilipinas, which is isang malaking paglabag sa ating konstitusyon. So yan ang tinitignan dito sa co-warranto proceeding. Alam nyo ba, ang co-warranto kasi ay legal na paraan, nakalagay yan sa rules of court. Korte Suprema mismo ang gumawa niyan. Nakalagay dyan na kapag ang isang kumpanya, let us say, or isang may hawak ng prangkisa merong paglabag o kaya inaalaw ang ibang tao, yan ay pwedeng siyasatin sa pamamagitan ng co-warranto proceeding. At dito nga, sabi ni Kalida, isa sa mga puntong nire-raise niya sa petition na yan, isang omnibus petition niya, urgent na petition, yung co-warranto, sinasabi niya na ito nga mga PDRs na ito ay nagbibigay ng karapatan sa mga foreign germs na may-ari ng mass media dito sa Pilipinas. Ulitin natin, dito sa AFS ng ABS-CBN Corporation, hindi nilagay ang extent ng PDRs ng dalawang kumpanyang ito na binunyag nito Bobby Tiglaw. At hindi rin sinasabi ng AFS ng ABS-CBN Corporation kung ano ang mga limitasyon ng PDRs na yon. Ang PDR mismo ay hindi naman labag sa batas. Okay? Pwede yan. Ang problema is pag nagpi-PDR ang isang mass media company sa Philippines at binibigyan na sila ng karapatan magmay-ari o mag-control sa mass media ng Pilipinas, yan ang problema. Okay. Ngayon tingnan natin ano pa ang sinasabi dito. Ang ABS-CBN Corporation, merong international subsidiaries at meron din silang Philippine subsidiaries. Ito ay hango sa organization chart na nakasaad mismo sa kanilang financial statements, audited financial statements. Ang international subsidiaries nila, puro 100% owned, except ang ABS-CBN Global Limited na itinayo sa Cayman Islands. Pagpapansinin ninyo, bakit nagtatanong si Perlita Ishiro, ilang araw kang wala, miss you? Oh, miss you rin po. Ilang beses ko na po sinasabi, ako po ay may dula, stage kiss, buong buwan ng Pebrero po hindi po ako available dahil meron na kaming mga rehearsals, may mga preparations kami, at every weekend, apat na shows po yung ginagawa namin, napakahirap po. So hindi nyo ako aasahan dito bukod sa wala naman akong bayad. Kaya kung gusto niyo ako lumitaw dito, mag-sponsor kayo, di ba? Mag-sponsor kayo, kung may mga kumpanya kayo, i-advertise natin. Kanina wala na yung isa, no? Meron pa ba? Mamaya, maliit na, sa gitna, sa katapusan? Tapos na ba yung nauna? Wala na yung mangkukulam? Ayun na ba yun?
So yon. So kung gusto niyo mag-sponsor, willing po kami mag-message lang po kayo sa amin para naman meron kaming mga pang-transpo man lang papunta, 'di ba? Kasi walang binibigay, wala naman nating dito eh. So public service po ito. Kaya huwag kayong mag-expect ha, huwag kayong masyadong demanding. Kasi yung mga ibang tambayas demanding eh, parang dapat nandiyan ka, bigyan niyo akong pamasahe. Ha? O nga eh, 'di ba pang gasolina, 'di ba? Eh padyak lang ako eh. Ayan. Okay. So ayusin natin yung explanation natin. Alfonso Yap, hi. Richard Sevilla from KSA. Okay, ayusin natin, explain natin maigi kung ano ba itong nagaganap sa ABS-CBN para maliwanag po. Kasi maraming tao kung ano na sinasabi. So, ayusin natin ha. Alam niyo kung bakit ako ay maingat sa ganito? Dahil ako'y galing sa Korte Suprema at lahat ng mga facts, tinitingnan namin, inaayos namin para maliwanag. Kasi nga pinagtatalunan yan eh. Okay, now, tingnan natin. Ang international subsidiaries, ang mga pag-aaring kumpanya ng ABS-CBN Corporation sa iba't ibang panig ng mundo ay tatlo yan. ABS-CBN Global Limited, ABS-CBN Global Hungary, meron sila itinayo sa Hungary, at meron din silang isang itinayo sa Singapore, isang private limited company. Okay, lahat ito ay 100% owned ng ABS-CBN Corporation. Ang mga Philippine subsidiaries nila, marami rin. Okay, so marami yan. Okay, now, sinasabi ni Solgen Kalida na meron nga raw corporate layering. Yan ang yung mga binanggit ko sa inyo, yan ang corporate layering. Ibig sabihin, magtatayo, ginagawa ito ng mga kumpanya ha. Ginawa ko na rin to for Caltex na nagbago siya naging Chevron. Okay, kasi legal counsel ako ng Caltex before. Ngayon, etong magtatayo sila ng isang kumpanya sa isang lugar kung saan walang babayarang buwis. Ang tawag dyan ay tax haven. Tax haven. So, doon, pag nagtayo ka ng kumpanya sa lugar na yon, isang bansa or teritoryo, kagaya ng Cayman Islands, wala kang babayarang buwis. So, lahat ng mga dividends, pag kinuha ng kumpanya yan, walang buwis yan. Okay? Kaya nga dyan sila nagtatayo. Ngayon, kung sino-sino ang komposisyon nito, yun ang hindi natin alam kasi nga hindi sinabi yan dito sa AFS ng ABS-CBN. Kailangan himay-himayin. I'm sure hinimay-himay na yan ni Solgen Kalida. Okay? So, eto nga mga itinayo sa Hungary, itinayo sa Singapore, itinayo sa Cayman Islands, may corporate structure yan. Sino-sino mga may-ari? Pwedeng puro individuals yan, tao lang. Pwedeng korporasyon din ang may-ari. At eto nga, lumilitaw na baka may ginawa nga itong ABS-CBN na yung mga korporasyon na may-ari nito ay hindi Pilipino, kundi ibang mga nationalities. At yung prangkisa nga daw ay ipinasa-pasa na sa kanila. Kasi ang prangkisa na ibinigay ng Kongreso ay para lamang sa ABS-CBN Corporation. Pero kapag nag-corporate layering, ibig sabihin, iba't ibang kumpanya na, pwedeng ang ginawa siguro malamang ay ipinasa yung prangkisa, pinapahintulutan ng ABS-CBN Corporation ang mga ibang kumpanya na mag-conduct ng mass media services kahit walang pahintulot mismo sa Kongreso. Yun ang punto ni Kalida. At dahil ng punto niya, pwedeng yan masaklaw ng co-waranto. May nagsasabi, bakit minamadali ang co-waranto? Hello? Pwede naman patagalin, di ba? Pwede rin naman noon pa. Eh nagkataon gusto niya ngayon eh. Maki-question niyo ba? Dahil obligasyon niya ng isang Solicitor General, pwedeng on his own or pwedeng may instruction sa Pangulo na kapag may nakitang katiwali sa pagbibigay ng prangkisa, pwedeng siya mismo ay magsampa ng kaso. Nagkataon isinampa na niya. Bakit? Kasi nga, meron ng mag-e-expire na ang prangkisa itong March. Okay? Ng ABS-CBN. Hindi naman kailangan hintayin muna yan bago ilabas itong punto na hindi naman saklaw ng prangkisa. Kasi ang prangkisa nito ng ABS-CBN ay depende sa Kongreso. Titingnan nila kung karapat dapat bang bigyan o karapat dapat bang patagalin o i-renew ang prangkisa. Pero hindi ibig sabihin na tatalakayin ng Kongreso yung tungkol sa corporate layering or tungkol sa PDR. Pwedeng hindi yan
ungkatin. At ito, pag nakita ito ng Solicitor General, dapat ungkatin niya yan. Kasi kung hindi niya yan gagawin, pwede siyang sampahan ng kasong criminal for non-feasance. Isa yung paglabag sa ating revised penal code. Kaya kailangan niya yan gawin. May mga nagsasabi na, bakit minamadali? Eh syempre, nakita na niya eh. Alam nga namang hindi siya kumilos. Nakuha niyo? Ngayon, bakit ngayon lang? Eh ngayon lang siguro niya nakita. Pwede rin naman noon na niya nakita, pero kasi hinimahimay muna. Hindi madaling humingi ng mga impormasyon, lalo na kung ang kumpanya mo ay registered sa tinatawag na tax haven. Nagets nyo, no? So, ito, I'm sure, binusising maigi. Okay, now, tingnan natin. Ang isang tinitira dito ni Solicitor General ay tungkol nga sa PDRs. Na yung PDRs ay malamang ang may-ari ay foreign companies na naman. Okay? Hindi pinaliwanag ng maigi dito sa AFS ng ABS-CBN kung ano ang saklaw o kung ano yung extent ng limitasyon ng mga PDRs. Basta sinasabi lang, meron silang PDRs. Pero hindi sinasabi yung mga limitasyon. Okay. Ngayon, meron tayong tinatawag sa batas na exhaustion of administrative remedies. Ibig sabihin, bago ka pumunta sa korte, gawin mo muna yung mga dapat mong gawin sa administrative agency na merong jurisdiction dito sa kumpanyang ito. Ang mga PDRs kasi, since listed company nga itong ABS-CBN, ibig sabihin nakalista siya sa Philippine Stock Exchange, ay merong jurisdiction diyan ay ang Securities and Exchange Commission. So, hindi natin alam kung si, kasi wala naman akong kopya pa nung quo warranto petition na 'yan. Hindi ko alam kung nag-inquire na si Soljen Kalida sa Securities and Exchange Commission tungkol dito. Ibig sabihin ko ano ba or hindi rin natin alam kung meron ng ongoing investigation na ginagawa ang Securities and Exchange Commission. Basta't ang alam natin, nag-issue na ng desisyon ang SEC tungkol sa Rappler. At umakyat nga sa Court of Appeals at talo ang Rappler dito. Ibinaba lang ang desisyon, pinabalik sa SEC, hindi para baligtarin ang desisyon nito, kung hindi para tignan kung yung bang donasyon na kiniklaim ng Rappler, dinonate na nga raw sa kanila ng mga foreign company, yung Omidyar, ay kung yan daw ay may epekto sa tax at saka sa shares nila. Okay, yun lang ang tinitignan. So ito ay pwedeng gawing basehan na ng Solicitor General tungkol sa PDRs. Yan ay isa lamang sa mga tinitignan, okay, sa PDR na yan. Ngayon, ang pangalawang tinitignan din dito ay tungkol naman sa sinasabi nating corporate layering na i-discuss na natin kanina. Okay, dun sa corporate layering na yan, nakalagay dyan yung sinasabing pwedeng gawin or gamitin ang iba't ibang kumpanya para i-transfer ng hindi natin namamalayan yung prangkisa. Okay? So yan, again, yan ang punto ni Solicitor General sa kanyang petition for quo warranto. Okay? Now, ang isa pang sinasabi niya rito ay yung tungkol naman sa PDRs, tapos yung layering. Ah, okay. Meron kasing mga humihirit. Okay? May mga nagsasabi na ang company daw na ito ay hindi daw nagbabayad ng buwis. Sabi naman ito si Vice Ganda, humirit siya, di ba? Sabi niya, bayad daw lahat ng buwis. Hello? Okay. Nakasulat mismo sa audited financial statements na may mga protesta sila. Okay. Ganito yan eh. Alam nyo, hindi dahil sa binigyan ka na ng tax clearance certificate o yung TCC, ibig sabihin, absolto ka na, tapos na ang laban. Hindi po. Ibig sabihin lang yan, yung inassess sa'yo ng BIR ay nabayaran mo na. O kaya na ipaliwanag mo na at hindi ka kailangan magbayad. Yun lang yun. Pero meron tayo kasing prescriptive period na tinatawag sa ating tax code. Ang prescriptive period na ito, 3 years. O kaya 10 years kapag merong fraud or panlolokong ginawa. Kapag may fraud, then pwedeng ungkatin ulit yan sa loob ng 10 taon. Pwede yan. 10 years prescriptive period. Pag lumagpas dyan, from the time of discovery yan ha. Ngayon, yung sinasabing nagbayad na daw ng buwis ay kalokohan dahil hindi naman bayad lahat eh. Kaya nga may mga ongoing protests pa yan. For example, year 2017,
O 18, 19, 20. Yung 2017, kailan fina-file ang income tax return niyan? 2018. Yung taong 2017, magfa-file yan sa 2018. April 15, 2018. Okay. From 2018, April 15, magbibilang ka ng tatlong taon. So, 2019, 2020, 2021, hindi pa tapos ang laban. Pwede kang i-assess ng BIR sa loob ng tatlong taon. Simula nang nag-file ka yung deadline na April 15, 2018 para sa fiscal year mo na 2017. Gets ninyo? Okay. So kung 2016 naman yan, okay, 2016, kailan ang bayaran ng buwis niyan, yung income tax return? Ang bayaran niyan is April 15, 2017. So kung 2017 yan, magbibilang ka ng tatlong taon. So 17, so 2018, 2019, 2020. Hanggang April 15, 2020, pwedeng busisiin ang mga tax returns, ang mga records mo, financial records mo for the year 2016. So hindi ibig sabihin, tapos na yung laban. Yan ay assuming wala kang tinatago, pero kung may panluloko or fraud kang ginawa, 10 years yan. So kung yung 2016, aabuti yan ng 2026. Gets nyo? Kaya kalokohan ito sinasabi ni si Vice Ganda. Okay, hindi naman siya abogado, hindi naman siya auditor, hindi siya tax practitioner. Kung ano lang yung inuutos sa kanya ng kanyang company, yun ang sasabihin niya kahit mali. Okay, so again, half-truths. Kalahating katotohanan lang. Yes, wala nga sila, lahat nga binabayaran nila. Nagkataon binabayaran nila yung mga taxes na sa tingin nila ay bayad na nga or dapat bayaran. Pero hindi ibig sabihin na yung mga binabayaran nilang taxes ay tapos na yung laban. Kasi ang nakalsaad nga dito sa kanilang AFS, may mga ongoing pa na mga tax protests o kaya may mga ongoing pa silang examinations. At hindi natin alam, hindi naman sinasabi dito sa mga katambay, hindi naman sinasabi dito sa AFS mismo nila na kung anong taon yung mga protests yan. Kasi hindi na, nasa sa auditor yan, ang auditor kasi SGV, yung dati kong pinanggalingang kumpanya, pipiliin lang nila kung ano yung relevant na ilalagay nila. Okay? So, yun po yun. Yun ang paliwanag natin tukol diyan sa tax na 'yan. So hindi ibig sabihin tapos na ang laban. Ngayon, kung 'yan ay binabayaran nila, bakit umakyat sa Court of Tax Appeals at nagkaroon ng desisyon ng Court of Tax Appeals na sinasabi hindi sila nagbayad? At dahil hindi sila nagbayad, nag-enter into settlement. Okay? Yung ilang billion ba 'yon? Billion naging isang ilang milyon na lang. Okay? Kung nagbabayad pala sila talaga, bakit merong ganung assessment, 'di ba? Ibig sabihin, merong kasing hindi pagkakasundo ang computations ng ABS-CBN Corporation at ang computations ng BIR. Kaya nga umakyat yan sa korte. At bago umakyat sa korte, ang rule is magbayad ka muna. At pang nagbayad ka, saka ire-refund. Okay? So, ibig sabihin, hindi totoo yung sinasabi ni Vice Ganda na bayad na. Kasi hindi naman talaga bayad. Okay? May commercial break ba tayo, Kuya Winner? Okay. Naku, napasarap yung ating kwentuhan. Okay. 12:32 na po. Magbabalik po ang Tambayan. Tambayan sa DWIZ. DWIZ. Muli nating balikan. Tambayan sa DWIZ. Anyway, balik po tayo mga katambay-tambayers, 12:39 na po ng tanghali dito sa Manila, Philippines. Ayan, ngayon may mga humahanas. Okay, hindi natin ma-discuss lahat ito, matatalakay lahat ito. Pero at least kung ano yung kayang ipasok natin sa loob ng isang oras, sasabihin natin para alam ninyo ang mga nangyayari tukol sa ABS-CBN. Okay, ang sabi nila 11,000 daw empleyadong matatamaan. Bullshit. Kalokohan. Okay. Alam niyo kung bakit? Ito nakasulat sa AFS nila. ABS-CBN and subsidiaries had 6,730 regular employees. 900 non-regular employees and 3,325 talents and project-based employees as of December 31, 2018.
Okay. Yung magtatanong, bakit wala pa yung 2019? Eh kasi hindi pa tapos ang auditing period. Okay? Ang auditing kasi 2019 last year yan, 'di ba? Eh ginagawa pa yan ngayon. Ang deadline nila is April 15, 2020. Kaya hindi pa yan tapos. Kaya hindi pa sila naglalabas ng consolidated financial statements. Ang nailabas lang nila na tapos na at sinumite na sa SEC at saka sa BIR ay yung 2018. Na liwanag-maliwanag dito, sinasabi 6,730 lang ang regular employees nila. 900 ang non-regular employees at 3,325 ang talents at project-based employees. Pag pinagsama-sama mo lahat ito, 10,900 something. Okay? Tapos sinasabi nila, empleyado na daw nila. Kalokohan, di ba? Hindi naman regular. Okay. Tingnan natin. Ito, liwaliwanag. Non-regular employees. Pag hindi na regular, ibig sabihin, maaaring yan ay mga probationary lang. Okay? O kaya, contractual. Ibig sabihin, renew-renew lang. Okay? So, hindi sila magnanagot dyan ng mga benefits gaya ng mga SSS, HDMC, PhilHealth. Walang ganun silang babayaran. Yung 3,000 plus nila, talents, ibig sabihin yan ay mga independent contractors. Ibig sabihin sila ay naniningil sa ABS-CBN at kinakartasan sila ng withholding tax na 10% o kaya 15%. Kaya yung sina Vice Ganda, mga talents yan. Sina Piolo Pascual, sina kusino-sino pa yan, ay talents, hindi sila empleyado, wala sila sa payroll, sila ay kunakaltasan. At meron sila, kaya nga nag-issue na nung panahon ni Kim Henares ng revenue regulation na sinasabi, dapat rehistrado daw sila as independent contractors, kaya nga may mga sarili silang mga resibo. Yung mga artista, mga talents, yung mga extra dyan, may mga sarili-sariling resibo yan. Pag binayaran sila, mag-i-issue sila ng resibo at magkakaltas ang magbabayad sa kanila ng 10 or 15%. At the end of the year, January, in fact, of the succeeding year, hihingi sila ng certificate of withholding tax at ikakabit nila yan sa kanila mga personal individual ITRs. Okay? Sa liwaliwanag, project-based. Ibig sabihin, pag may proyekto lang, dun lang sila babayaran. Hindi yan empleyado. Kaya nga kalokohan na tatamaan daw lahat-lahat. Kalokohan yon. Ito mga talents nito pwedeng lumipat. Independent nga eh. Ibig sabihin, kahit saan sila pwede. Yun nga lang, nagpapa-exclusive sila. Kasi nga yan ang gusto ng ABS-CBN. Yung mga stars nila, kapamilya stars, sa kanila lang. Kaya hindi sila nakikita sa kapuso, sa kapatid. Hindi sila makikita kasi may exclusive contract sila. Pero iba yung exclusive contract dun sa sinasabi natin independent contract. Okay? Iba yon, magkaiba yung dalawa. Limitasyon lang yon sa pagpunta-punta nila kung saan-saan, pag-guesting-guesting kung saan-saan, bawal. Pero independent sila. Pag nawala na ang ABS, pwede sila sa ibang TV networks or radio stations kasi nga independent sila. Yung mga project-based employees, edo yung mga projects nila, yung mga tinatawag natin, binibili nila yung show. Okay, yung time slot, may sarili silang programa, pwede nilang i-allocate yan sa ibang kumpanya, sa ibang networks. Yung mga non-regular employees, probationary lang yan eh. Forever probationary ang ginagawa ng ABS dyan eh. Yung 6 months, tapos yan, hindi mo na sila i-renew. O kaya bibigyan sila ng ibang klaseng trabaho, so iba na naman kontrata yan. So yan ang mga paraan para makaiwas gawin silang regular. So ang mga regular lang nila, 6,700 lang. At karamihan pa dito, at ang malalaking sweldo rito ay yung mga management. Alam niyo ba, nakasulat din dito kung magkano kinikita ng mga management mga managerial staff nila. 1 billion. 1 billion. Okay? At yung kinikita ng limang top executives nila, okay, umaabot ng pag inano mo, inad-add mo, may 600 million. Hati-hatiin mo yung sa lima. O yung 600 million na yon, hanapin natin na kasi titingnan ko rito. Pero anyway, tapos ito pa nakalagay. Sabi nila, for the last 3 years, there were no labor strikes nor disputes with the labor unions. No labor strikes daw or disputes. CBA, ibig sabihin collective bargaining agreement, negotiations with the rank and file and supervisory unions were concluded without any major issues and were ratified by the majority of the union members. Napakalinis, di ba? Parang sinasabi nila, wala namang problema. Pero yung ibig sabihin, walang problema. Maaring meron pa rin, yung nga lang, ayaw nilang ipakita. Kasi nga, hindi naman ito, itong AFS, ay hindi naman ito, yung affidavit na magseswear ka. Subscribe and sworn to before me na kapag ikaw ay nagsinungaling, kulong. Hindi naman ganun eh.
ito ay sinasumite mo lang, pinipirma mo lang para pwede kang managot civilly lang pero hindi criminally. Kaya nga malinis lang ang kanilang nilalagay, malinis, wala silang sinasabing mga kalokohan. In fact, marami nga silang mga cases na nakasulat dito. Kinakasuhan sila ng Solar Entertainment. Kinasuhan sila ni William Wilson Cheng. Meron din kaso sila sa kanila laban sa kanila si Willie Revillame. So may mga kaso sila. Okay? Dahil nga sa mga katiwalian nila. So hindi ibig sabihin na wala silang walang bahid, walang dungis. Ang dami oh. Solar Entertainment, meron din silang ano pa ba? Ito kina Wilson William Tieng, okay? So ang dami nilang mga ano dito. So hindi totoo 'yon. Ngayon, speaking of the DTT boxes, okay? Sabi kasi ni Soljen Kalida, meron nga daw silang sinisingil doon sa tinatawag na KBO o yung kapamilya box, okay? Na dapat libre kasi nga free airing ang pangkisa na binigay nila pero naniningil sila. Lumapit sila sa NTC, National Telecommunications Commission noon. At sinabi ng NTC, gagawa pa kami ng guidelines. So ibig sabihin, huwag muna kayo maningil kasi wala pa kaming guidelines. Okay. Pero later on, nag-request na naman sila noong 2019. Sabi nila, o bigyan nyo na kami, pahintulutan nyo na kami. Pero hindi pa rin pumapayag ang NTC. And yet, naniningil na sila. Naniningil sila for the KBO at saka yung pay-per-view. At ito ang nasilip ni Soljen Kalida. At sinasabi niya, oops, may paglabag kayo sa prangkisa. Okay? Kaya nga siya nagsampa ng co-warranto proceeding. Kasi walang authority para maningil ng ganun. And yet, ginagawa yan ng ABS-CBN kahit na wala pang permiso galing sa NTC. Okay? So, iba yung usapin ng prangkisa mismo na saklaw naman ng Kongreso. Yun ay titingnan kung karapat dapat ba silang payagan na mag-broadcast. Iba yon. Iba naman yung sinasabi ni Kalida na may mga kondisyon sa prangkisa pero bakit pinangunahan na ninyo or bakit dina-violate ninyo? Dahil dyan, co-warranto ang isinampa niya. Okay? So, kitang-kita nyo may mga paglabag, ano? Okay, tingnan natin. Ano pa ba ang pwede nating sabihin? O batiin natin yung iba muna, no? Julius Jao, Gineamo, okay, si sino pa ba? Si Ricardo de Guzman. Yes, kasi tax practitioner ako at kliyente ko ang ABS-CBN dati. Kliyente ko sila. Kasi administrative levels ang mga ginagawa ng karamihan sa mga tax lawyers, okay? Although meron din ako appearance na sa Court of Tax Appeals dati, that's for other clients. Pero itong ABS-CBN, alam niyo ba bago ipinasok dito yung DTT boxes na yan, dumaan yan sa akin. Yung mga nakikita niyo yung DigiBoxes, hindi yan ma-import dito. Gumawa ako ng position paper at yan ay ilang beses ako pabalik-balik sa Department of Finance, ang secretary pa noon si Cesar Purisima. Pati nga sa NTC, pumunta rin ako, pati rin sa kapisan ng mga broadcasters sa Pilipinas kasi nga ito yung naging problema nila. Noong panahon ni President Marcos, binigyan sila ng tax credit, okay? In exchange, i-air nila yung bagong lipunan mga promos or yung mga tungkol sa bagong lipunan ni President Marcos. Okay? Dahil wala naman ibabayad ang pamahalaan noon, bibigyan na lang sila ng tax credits. Ibig sabihin, pag meron silang babayaran na tax later on, pwede nilang gamitin yon. Kumbaga makakabawas sila ng tax kasi nga pinayagan nilang gamitin ang airtime nila for the bagong lipunan ni President Marcos. E wala na si President Marcos. This time, that was noong 2010 yun, ano, nung nasa SGV ako, may balak sila mag-import ng mga DTT, yung mga digital terrestrial TV boxes, okay? Kaso, pinagbabayad sila ng malaki ng tax sa importation nila. E ang liwaliwanag kasi dun sa presidential decree ni President Marcos that they will be free from all taxes and the fees, lahat, okay? So, sabi nila, dapat payagan sila mag-import. Okay, ayaw pumayag initially
ng Bureau of Customs. Pero gumawa nga kami ng position paper. Hindi lang ako, pero ako basically ang gumawa noon. Nilagay ko doon na karapatan yan. Kasi nga, property right yan. Since meron silang property right dun sa tax credits na yan, pwede nilang gamitin yan sa mga companies nila. Kasi nga, yung company, sila rin naman ang may-ari. Kumbaga, property right ito, and if you have a property, you can sell it, you can transfer it to anyone, you can assign your property. Kunyari, may lupa ka, walang pinagkaiba yan sa lupa eh, o kaya kotse, property mo yan, pwede mo yan i-donate, pwede mo yan ibenta sa mga gusto mong bentahan, pwede mo yan ipasa, i-transfer, pwede mo yan i-assign, okay? Ganun din yung kanilang tax credits. So, pwede nilang gamitin yan. Kaya nga, it took some time bago sila pinayagan. Finally, nag-agree na rin ang Department of Finance. Kaya pinapayagan yung mga digital boxes nila. Kaya ngayon mapapansin yun, di ba, yung mga Sky Cable, pag nag-subscribe kayo, may mga boxes, kahon na metal na nasa ibabaw o ilalim ng TV ninyo para maka-connecta kayo sa cable. Ngayon, yan ang pinayagan. Legal yan. Valid yan sa ilalim ng batas. Okay? Ang problema, naniningil sila, may pay-per-view sila na hindi naman pinapahintulutan ng kanilang prangkisa. At dyan sa paglabag na yan, yan ang nasilip ni Solgen Kalida. Iba yan doon sa usapin ng hindi raw sila nagbayad ng utang nila sa DBP. Iba yon. Hindi yan ang tinutumbok ni Kalida. Iba rin yan doon sa sinasabing mga utang nila na taxes, okay? Yung mga buwis na hindi nila binabayaran, iba rin yun. Yun ongoing. Hanggang ngayon, I'm sure may mga ongoing cases ang ABS-CBN. Iba rin yan dun sa sinasabing mawawalan ng trabaho dahil ang dami kaya nagsampa ng kaso laban sa ABS-CBN ng mga empleyado nila dati dahil sa hindi sila nagbabayad ng mga kaukulang mga benepisyo dito sa mga empleyado na ito. O kaya may mga tinatawag tayo mga unfair labor practices. Okay, merong mga kaso yan. May mga ongoing pa ngayon kasi nag-guest din ako sa PTV at mismo yung mga nandoon, sinasabi sa akin, ongoing pa yung case nila. Okay, hindi lang sa NLRC, kung hindi sa korte na mismo. Kaya ano sinasabi ni Vice Ganda at yung mga iba pang mga nagmamaru dyan na sinasabing wala daw kaso at mawawalan daw ng trabaho mga 11,000 employees nila. Hello? Pag hindi ni-renew yung mga kontrata, wala naman talaga silang trabaho. Tapos ngayon sasabihin nila parang as if inaako nila yung responsibilidad. So puro kalokohan. Ang hilig-hilig kasi ng ABS-CBN, mga half-truths lang. Pero yung sinasabi ko to sa inyo kahit na kliyente ko sila. Kasi nga iba naman yung puntong pagiging kliyente ko sila. Okay. At iba rin itong pangapaglabag nila sa batas. Okay, so maliwanag na po yan, ano? Teka, tingnan natin. Batiin din natin si Siren Pablo. Okay, si Hirashita Brios Dolores, ayan, Timmy Marquez. Yes, kung may mga gusto mag-sponsor para kung meron kami mga pamasahe dito o panggas. Yung pambayad sa padyak. Okay, may angkas pa ba? May angkas pa? Okay. Merlin Bermudo. Ayan, tapos isa may Japanese, hindi ko maano. Public service, love you too, Miss Annie, Emerald Noguchi. Yung mga ibang hindi ko pa nababasa, yung ano, pasensya nyo na dahil I need time po. June passes mga cut. Okay, so yun nga po. Hindi ibig sabihin na sila ay may mga empleyado ganun natatamaan, kalokohan yon. At hindi rin ibig sabihin na lahat ng taxes nila ay bayad dahil may mga ongoing pa silang mga protests at nakalagay yan sa AFS nila. Yan po ay makikita nyo, i-google nyo lang po, madadownload nyo rin po yan. Okay, at ito pa ang isa pang masasabi natin. Okay, so iba yung usapin sa Kongreso. May nagsabing isa, si Baraan ba yon, na sabi niya pagka daw na-cancela, pwede naman daw mag-renew sa 2022. Kanselado na nga, ano i-renew mo? Syungari naman, ano? Pag kanselado o revoke ka, kasi yun ang proper term, legal term, pag na-revoke ang isang franchise, apply na lang ng panibago. So, hindi ibig sabihin na, ibig sabihin yan, sa 2020, sa 19th, etong ongoing 18th Congress, pwedeng mag-refile ng mga bills o kaya mag-file ng panibagong bill para bigyan sila ng prangkisa, pero hindi ibig sabihin na tapos na yung quo warranto. Kasi, sasabihin ng iba, bakit dumiretso sa Korte Suprema? Eh, natural. Nakalagay naman yan sa rules of court, pwedeng dumiretso ka sa Supreme Court. Lalo na ang sinabi ni Solicitor General Kalida is transcendental importance. Kasi ang isang kaso, kapag sinabi mo sa Korte Suprema na transcendental importance, ibig sabihin sobrang napakahalaga, pwedeng ang Korte Suprema mismo
ang magdinig niyan at hindi ka na kailangan dumaan sa RTC, Regional Trial Court or Court of Appeals kasi nga may transcendental importance. Ngayon, syempre, tinignan din dito ni Soljen Kalida yung tinatawag nating proper party in interest. Ibig sabihin, sino ba ang kakasuhan mo? Is it ABS-CBN? Kasi pagdating sa PDR, pag sinabi mo kasing nag-usurp ng function, parang yung nangyari kay Sereno, nag-usurp siya ng function, wala naman siyang qualifications pala, yun ang sabi ng Korte Suprema. So siya yung kinasuhan. E dito, sino ba yung kinakasuhan? ABS-CBN Corporation. Pero sino ba yung nag-usurp ng functions? Is it really ABS-CBN o yung mga may hawak ng PDRs? Yan, titingnan yan. At saka, yung pagdating sa pagbebenta ng tinatawag na KBO chance, okay, yung pay-per-view. Okay, sino ba ang nagbebenta niyan? ABS. So titingnan din dito ng Korte Suprema natin yung tinatawag na proper party in interest. Parang yung nangyari kay Attorney Jess Falsis na sinita siya ng Korte Suprema, sinabi sa kanya, pupunta-punta ka sa amin, wala ka naman palang personality. Kasi kailangan may personality ka sa court, hindi ka pwedeng basta maghihingi-hingi lang doon, magngangangawa, tatanungin, apektado ka ba? So dito, titingnan ng Korte Suprema yan. Okay, so pwedeng magtuloy-tuloy ang kuwaranto na yan, pwede rin naman, meron din tayo tinatawag na exhaustion of administrative remedies, pwede kasi i-waive yan mismo ng Korte Suprema, or pwedeng ihingi ng ang opinion hingi ng ang SEC mag-interplead. Ibig sabihin ng SEC, magsalita rin tungkol dito sa issue ng PDRs. So hindi ito ganun kadali. At masyado nilang itong mga sa kabilang parlor, dinidistort nila ang facts. So ulitin natin, hindi ito usapin nung sa DBP, hindi ito usapin doon sa mga empleyado. Ang usapin na ito ay tungkol sa prangkisa na nagbebenta sila sa ng kanilang wala silang karapatan o permiso binigay ang NTC, tapos meron pa silang PDRs, okay, at yung corporate layering na ginamit nila para maipasa ang prangkisa nila. So kita nyo, magkaiba yung dalawa. Liwanagin natin, magkaiba po yung dalawa. Ngayon, kung sakali naman na hindi na ma-renew, meron tayong tinatawag na dissolution sa corporation code. Dissolution, ibig sabihin, madidissolve na yung kumpanya. Pero ibig sabihin, kaagad-agad sarado. No, kasi meron naman tinatawag ding winding up affairs. Okay, winding up, ibig sabihin, lahat ng assets ng kumpanya, pagsasamasamahin muna, lahat ng mga babayaran ay dapat bayaran muna. At yung matitira, liquidating dividends, saka ibibigay sa mga may-ari, yan ang mga Lopezes. Okay, ngayon, dito natin malalaman kung ano magiging epekto sa mga subsidiaries. Kasi pag na-dissolve ang isang kumpanya, ibig sabihin yan, pati mga subsidiaries nila, apektado. So, maaring hindi na sila mag-operate, pero maaring may, yung sa winding up period nila, maaring magtuloy-tuloy, pero hindi na pwedeng mag-broadcast. Yun ang magiging problema niya. Kasi may lumalabas din ng mga hanash na sinasabi, patuloy pa raw hanggang 2022. Kalokohan, wala ka nang lisensya, wala ka nang permiso, bakit ka pa mag-ano? Ang gagawin nila ngayon, at ginagawa na ng ABS-CBN ngayon, nagmamigrate na to online. Meron na silang mga iWanTV, meron pa silang mga streaming, kasi doon na nila ililipat, or pwede naman sila mag-block time sa ibang networks. At hindi lang naman ABS-CBN ang nag-i-exist sa buong mundo. May mga humahanas, maski nga si Attorney Mariche, sinasabi niya, hindi daw niya ma-imagine ang mundo na walang ABS-CBN. Heller, nung nawala ang ABS-CBN, nung pinasarayan ni President Marcos dati, ang daming mga substitute or alternative TV networks, nandyan yung RPN, nandyan yung IBC-13, nandyan ang government stations, at ang dami po. Kaya pati nga ang TV5, although iba yung pangalan pa niya dati, ABC5 yata. So, iba-iba, maraming alternatives. Kaya kalokoy yung sasabihin mawawala daw yung mundo nila or magsasara na daw, magugunaw daw ang mundo nila. Yan po ay kalokohan. Okay. Now, 2 minutes na lang. I-dedicate po na lang. Alam nyo, open pa yung stage kiss. Okay? Perfect for Valentine's. Kasi Valentine's na pala itong Friday, ano? February 14, Valentine's na. So, dali nyo yung mga kadate ninyo. Nakakatuwa po yung mga reviews sa amin dyan. Mga theater critics, nakakatuwa. Yung isa nga sinabi, ako daw, ang description sa akin, beleaguered accompanist. Okay. Tuwan-tuwa ako kasi yun naman talaga ang character na ginagampanan ko dyan. Yan po starring Missy Maramara, Tarek El Tayesh, yung mga veterans ng Repertory Philippines, sina Jamie Wilson, sina pangalito Robbie Guevara, tapos si Mika Pineda,
Andres Borromeo, isang ang ginampanan niyang role dito isang Becky na understudy, at yung daughter naman si Justine Narciso. So at directed po to by Carlitos Siguion Reyna. At nakakatuwa rin po na yung artistic director namin, bagong artistic director si Lizel Batukan, kasama si Jethro, the awarded, multi-awarded Jethro Joaquin, sound engineer, at saka si Om David, set design namin, lighting by Dennis Marasigan. Tinignan ko sa YouTube yung ibang dula na ginawa sa ibang bansa, pero iba ito sa Pilipinas. May nagsabi nga parang pang-Broadway. At dito ho, debut ko hindi lamang sa teatro, kung hindi bilang isang songwriter. Ako rin po ang gumawa ng mga tugtog na maririnig ninyo dito sa Stage Kiss. Habulin nyo po every Friday po to, Saturday and Sunday sa buong buwan ng Pebrero hanggang March 1 po ito. Kung kayo po ay pupunta at bisita ko, pwede kayo makakuha ng 20% discount. Basta sabihin nyo lang po sa akin para doon na kayo bibili mismo sa venue, which is sa Onstage Theater Greenbelt 1 Mall sa Makati City. Ayan. So na-promote ko na naman ha. Manood kayo kasi maganda. Palakpak talaga ng palakpak mata. Matutuwa kayo kasi romantic comedy drama musical po ito. Marami kayo matututunan. Ang pinaka natutunan ko po dito ay yung tinatawag na redeeming value of love. Kahit na wala akong jowa. Ayan na naman tayo eh. Ayan tayo Kuya Winner eh. So pasensya pa kung wala po ulit ako bukas dahil may mga ano po kami, ganap na naman. So yun po, pero magbabalik po ang tambayan, si Attorney Trixie, Attorney Ahmed, sana si Bokla makabalik na rin ano. So yun po muna, inabot na naman tayo. Actually, less than 1 hour lang pala tayo, no? Pero sana may natutunan kayo, may napulot kayong mga karagdagang impormasyon tukol nga dito sa kaso ng ABS-CBN. Okay? So, maraming salamat po mga katambay, tambayers, nixters. May YouTube channel po ako, Nixtradamus. Subscribe and watch po yung videos ko. 1:01 na po ng hapon. Ang susunod na programa ay In the Heart? Pilipinas ngayon ni Yusek Robert Rivera at ni Loli Acosta. Bye! Salamat sa nag-bisa akin. Chuba-chub! Tambayan sa DWIZ!